So ito guys, yung kitaan dito, manonood ka nga lang ng videos. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our MDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Para sa new mechanics ng ating giveaway, comment ka lang na masasabi mo sa video na to #r.m.diy and share the post on Facebook page and hanapin nyo lang po ang video na to and kung sinong maraming like, siya ang mananalo ng 50 pesos. So kung gusto mo nga ng $10 sa panonood ng video, itong dalawang application lang ang kailangan mong i-download. So ito nga guys ang proof of payment na talaga nagbabayad ang application na to. So dito guys sa PayPal or Skrill, pwede tayong makapag-withdraw. So dahil PayPal ang ginagamit natin dito sa Pilipinas, pwede tayong makapag-withdraw ng $10, $20, $30, and pinakamataas guys is $50. Para ma-download nyo guys, paste nyo sa browser yung link na ilalagay ko sa description ng video. So guys, pag na-open nyo siya, magre-register kayo and fill nyo lang yung kailangan sagutan. Kapag register na kayo, ito yung bubungad sa inyo. Ayan guys. So, paano nga ba makapag-earn dito? Click nyo yung earn coins guys. So, ayan. Manonood lang ng video is kikita ka na. Before that, download nyo lang itong CP videos. Then, mag-login lang kayo gamit yung ginamit nyo sa Cashplay. Tada, makaka-earn na kayo by watching. So, watch tayo guys. So, ayan guys. So, 30 seconds lang ang kailangan mo para magka-earn ka. So, ayan guys, naka-earn na tayo. So, itong points na na-earn natin dito sa CP videos is mapupunta dun sa Cashplay. And may isa pang pwedeng kuhanan ng points guys. Ito yung CP coin. So, punta kayo ulit sa earn coins. Then, download nyo tong CP coins. Ayan. So, ito guys, itatap mo lang siya every 5 minutes may makukuha ka na. So, pwede mo siyang i-double by watching videos. So, ayan. So, nagdoble siya, guys. So, every 5 minutes, ipi-play mo lang and then makakukuha ka ng coins. So, paano nga ba maka-withdraw dito? Punta tayo sa withdraw money. Ayan. So, sabi dito, every month, 21st and ending ng 30th is pwede kang mag-withdraw.
So pag nag-date na siya ng 21, automatic, kung makakaipon ka na is pwede ka na makapag-withdraw. So meron diyang $10, $20, $30, and $50 na pwede mong ma-redeem sa PayPal. So ayan guys, by watching YouTube videos and ads, makaka-earn tayo and wala naman tayong babayaran kahit piso. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no, never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute.